Kastris, kalaban ni Gire. It was at this moment he knew. He fucked up. Raw, naka-trickster. First blood. I've been hit! Engaging the enemy. Using adrenaline shot now. The revived flight will arrive in 1 minute. Chip terminal is almost ready. The revived flight will arrive in 1 minute. Enemies have been here. Enemies have been here. Using adrenaline shot now. Kastris, kalaban ni Gire. Raw, naka-trickster. Diri sa kuha. Oh, patay. Patay ang squad. Salamat. Salamat bay. Gamay na lang juga ya kuha. Nabuhi. Nasa taas do, bantay mo sa taas. Mura ning, isa rin na sila kay squad. Buot na rin ang itong kalaban. Doon, napatayin mo sa taas do. Adrenaline shot now. Nice, nice. Wala pa igos ako, nag-ikuan to, nagka ng rocket ba? Purot sila? Kana eh. Daghana kalaban diri sa kuha. Purot ilang squad, buwang mo eh. Enemy down. Tao. Tao mo na. I've been hit. Sino itila to? Urot ng squad gay na do. Yung mo chay. Pero ba ko ba kabalo ba nga pwede din ni makatkat diri adi ay. Yun sa Asa? tunong pagkatkat na do. Amon sa pre. Oh, diri de siya ni Agi. Kanang kajib-jib ka number 2. Yun sa kadra ba? Diri itong kalaban ako, gitira ko, tinga ko ba? Asa agi na pre. Oh, tama baby daw. Asa agi na dira oh. Di ba di man ipagyan? Di man ipagyan, di ba? Yun, pagi na yun. Adrenaline shot now. Diri itong kalaban niya na do. Diri siya nagtago-tago.
Kung girakit to, man sa kaigo. Mga natuoy, klaro to. Oh, katong nakakarakter. Patay na ako. Naka-trickster mga nito. Gitira niya si Dre, gamay na kay Hype si Dre. Gamay lang gid ko. Pagkanan Pag ako. isa na lang to kahilot to. Wa na. Enemy Magani. range. Nagtago ra mo ato niya. Kita na ako siya una niya. Naka-trickster man siya. Maglibog mo ko sa itirahon. So, tago ako. Pag tanaw na ako nga gitira-tira si Dre, ay mo dit yung tinuod The ay ha. revived flight will Tira-tira ako na arrive in ako. 1 minute. Enemies have been here. Kang alahin niya. Tunaw sa doon. Enemies have been here. Tao din nito. Engaging the enemies. First class to. Asa mga jeep? Ate, nana may Dre ni Dre. Nalingaw pag shopping. Dre, kalaban na to Dre ata Dre. Na gani chopper. Lapit ng nay ko na. Pasahero na yun ng chopper. Nagid na. Drone ko. Di dekan na ba yan ni Day? Asa sila? Nasa ubos. Dekan na kayo eh. Engaging the enemies. Enemy down. Engaging the enemy. Enemy eliminated. Nay naka-trickster pre. Down. Enemy down. Di yati. Unahan ko do. Dog Oh tag shit. can help them return to the battle. Boss, naka-shotgun. Yung gihil, yung kauban. Chip terminal is almost ready. Kuhanan ninyo, kaya yung gihil yung kauban. Nasa ubos. Nasa ako. Ay mo, padula na ha. Trickster ba na? Patay. Wala yung trickster na. Knockdown na siya. The safe zone is Iwasi. collapsing. Engaging the enemy. Drop has been delivered. The revived Uy, flight will napaisa. arrive in 1 minute. Lapit. Engaging the enemies. Dog tags have been scanned successfully. Bis daw ako yung isa kauban. Tingnan ko na pala isa day. Kaya nga. Dahil ako na ako eh. Asam ta kong kwan. Uy, sama na do. Di makaya do. Back do. Enemies have been here. Your teammate is on the revived flight. Use an adrenaline shot now. Patay. Patay ni Dre. Lahat siguro niya gitira ni Dre. Kaya ko dok. Ay, ano, no? Tira na. Ay, kanang abalay. Tira ko. Your teammate has been killed. Smoke ba? Manas balay. I'm guarding their spot. I've been hit. Ay po, tragis. Terminal Nasa taas. is ready. Heal. Taas to eh. Heal. Only 2 teams left. Getting close. Uy, heal. Ay, number 4, heal. Patay. Napatay Uy. ang kalaban. Heal. Wala, heal. Dito sa pikas nga ako. Striker ang gibira sa ko. Kung panaigo The pa ko. safe zone is collapsing. Hello? Wangkig. Isa na lang. Teammate has been killed. Isa na lang ha.
Diri ta atong sa mga hagdanan. Tara, nara, nasa skruwas. Luya, oy. Okay, nice game, pre. This is the gawas. Sa safe zone. Pasaka siya.